lamig. Dami na snow dito, oh. Ah, lamig sa paa. Look at those cars. Almost buried in the snow. So, there's no pathwalk. The pathwalk is gone. So, look at this. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for. Hindi ako pumasok ngayon, guys. Dami snow. Hirap ngayon mag-commute. Tingnan nyo, oh. Bumabagyo ng snow dito sa amin. Grabe. Yan, oh. Sinapuno na yung balcony namin ng snow. Sus, grabe. Hirap ngayon ang mag-bus. Kasi pati mga bus, hirap din sila sa kalsada. Lamig. Dami na snow dito, oh. Ah, lamig sa paa. So, yan ang kaganapan ngayong umaga, guys. In the morning when I woke up like this. Is snow day. They said it's gonna be 25 to 35 cm. Kapal ng snow ang ibabagsak ngayon sa lupa. So, yan, guys, ang itsura is very zero visibility. Kahit na mga sasakyan ngayon mahirapan mag-commute. Pero pumasok si husband. Sabi ko, umuwi ka na kung medyo okay na yung kalsada. Go home early, sabi ko sa kanya. Oh my gosh, lamig. Ay, nabasa yung paa ko. Goodness. I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. Grabe talaga. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? Balikan uli natin ang mga kaganapan dito sa labas. As in, bumabagyo talaga ng snow ngayong araw na to. So, tingnan nyo itong balcony namin, oh. Yun ang itsura ng balcony namin dito sa labas. So, napuno na ng snow. Oh, sus, Ginoo.
mga pinagdaanan ko kanina. Yan na, oh, sus Mariusep. Sus, Ginoo. Nalagyan ng snow yung bintana. So, akyat tayo dito sa apuan. So, yan. Kung makikita niyo yung sasakyan na yan, oh. Halos malubog na siya. Halos matabunan na siya ng snow. Meron na natabunan banda roon, oh. Kalahati na lang nakikita. So, ayun banda dyan. Sus, kapal na talaga. Grabe, oh. Ayun, parang nasa libingan na yung sasakyan. Oh my God. Yan guys, ito ang ano namin ngayon, weather condition. Is snowing the whole day. They said it's gonna be 40 to 60 cm of snow. Sibuti na lang ako ngayon, nag-absent. Oh my gosh. If not, I'm gonna be struggling the road. So, patuloy pa rin yung pag-snow niya. As in, hanggang mamayang gabi pa raw ito. So, parang kumbaga sa atin, ang weather condition sa atin na malala is bagyo. Dito naman is snow. Ayan, oh, nagka-frozen na yung... Grabe talaga, uy. As you can see, nandito ako sa balcony namin. Dito ako sa balcony namin, guys. Ayan yung window. So, ayan ang view natin, oh. Sus Mariusep. So, ngayong araw, banjing-banjing lang tayo. Walang pasok. Di ako pumasok talaga, grabe. Nakakatakot, may stuck sa kalsada. Wag na long. Kaya sila na lang ma-stuck, wag na ako. Pero pumasok si husband nung naaawa ako. Sana okay lang siya pag uwi mamaya. Hala, ang lamig guys. Nanginginig-nginig na ako sa lamig. So, here you go. Here you go. Here you go. Winter Wonderland dito sa amin sa Toronto, guys. Ontario is major snowstorm. They said it's going to be 20 to 60 cm of snow. Parang mabaon-baon ka na nun sa ano, sa daan. Hindi ka na makalakad nun sa dami. Hanggang pagbabaywang mo na yung snow, guys. Padito na yon. Kaya, padito na. Oh my gosh. Grabe. Pero bukas, okay na. Back to normal na naman. Ngayon lang talaga, oh my God. In history, yeah, in history actually. Ngayon lang nag-snow na napakadami sa Toronto. Yeah! Since 2007, I guess this is the more heavy snow. Alright. Is snow in Toronto. Feels like you don't want to snow anymore. So, it's snow in Toronto. So, patuloy pa rin ang pag-snow talaga. O, tingnan nyo. Snow pa more! Tara na guys, pasok na nga tayo. Oh my gosh. Snow pa more! Ground floor. Tara tayo mag-imbestiga tayo sa labas. Ano ba yung itsura din sa labas? Oh my gosh. Halos walang madaanan. Nawala yung patwalk. Look at those cars. Almost buried in the snow.
Look at this, is beautiful actually. So, ayan oh. Halos matabunan na yung sasakyan niya. Ito rin yung isa. Ito rin yung isa. My gosh. Tara guys, na mag-investigate tayo dito sa labas. So, there's no pathwalk. The pathwalk is gone. So, look at this. Ito yung dadaanan natin. And look at my foot. How deep is the snow is. Patuhod na. Ala. Patuhod na talaga yung snow, oh. Patuhod ko na, oh. Oh my goodness. Patuhod na yung snow, guys. Patuhod ko na sa sobrang kapal. Hala. So, gagawa tayo ng pathwalk dito. So, kung pumasok pala ako, mag-i-struggle ako ng kalalakan. Tingnan mo, mahihirapan ka maglakad sa sobrang lalim ng snow. So, ito yun guys. Tingnan yung itsura dito. Yung mga sasakyan, hirap na hirap sila. O, tingnan nyo. So, may mga pato na hindi na sila. Yung may mga nadaanan ng sasakyan, hindi na sila hirap. So, yun yun ang ano doon, sikreto. Dadaan ka sa may dinaanan na talaga. Look at this. Oh my God. Wala. Nalubog ako. Wala. So, this is it. Ito yung ating sitwasyon sa labas. Oh my gosh. So, tingnan nyo yung paa ko. Kung gaano kalalim yung hinakbang ko kanina, ganun kalalim yung snow. Tingnan nyo. So, ayan yung leggings ko. So, hanggang dito yung snow, guys. Look at that. Hi! So, Winter Wonderland here in Silver Spring. Mahirap ka talaga maglakad dito. Oh. Sobrang lalim ng snow. Yun. So we're here at Silver Spring. Tara, let's go move forward a little bit and see how it goes. Sabit na tayo dito. Palalim ng palalim. Subuti na lang hindi talaga ako pumasok ngayon. Kasi kung hindi, mag-i-struggle ako. Allah, lalim talaga dito, oh. Tingnan nyo. Yun, oh. Yung mga bata nag-i-enjoy, oh. Naglalaro banda ron. Maganda ngayon maggawa ng snowman. So look at this pole. Halos mabuo. Yan, oh. Ganon kalalim ang snow. Ito malabundok na rito. Kalahati na lang yung bahay nakikita. So,
Grabe, uy. Half na ng bahay lang nakikita, oh. Natabo na yung kalahati. So, itong mga tao doon, mga nagsashovel sila ng sidewalk nila. Kasi kung hindi mo linisan yung sidewalk mo at may madulas, it's a big problem. Hala, look at this. Yun na lang natitira sa puno. Yung dulo ng puno, oh. Sus, grabe, oh. Parang gusto ko na bumalik. You know what? Dito ako dadaan sa malinis na. Lakas ng hangin. Grabe. Salamat. Nakabalik na. Pasok na tayo. Malamig. Ito talagang year na to, yung pinaka-worst na snowfall for how many years. Ito yung pinaka madami. Oh my God, look at those. Kabalik na tayo. Nandito na tayo guys ulit. Ayoko na mag-stay longer sa labas. What a mess. Okay. Let's go in. Too much snow.